Hi mga hamis! What's up? Kumusta na? So, medyo kabalabay gimingaw na dyan mo sa among vlog ni Orion and with my other pets. Like for example, si Taurus, si Baby Tao Tao. So, for the video that we will be uploading today, ang content ani is we just want to answer frequently asked questions or frequently na responses sa atong mga viewers or commentors sa among video. First of all, magpasalamat dahil ko sa 252 subscribers sa YouTube channel namo after a year na medyo nag-upload ko mga videos dere. Ano po dahil ko, gamit ko og Filipino na language kasi na-notice ko lang marami sa ating mga nagko-comments are speaking in Tagalog. I mean, hindi na na-notice but it's very visible sa comment sections. So, one of the frequent na comments talaga is hindi daw totoong Spitz si Orion or mixed breed daw na Spitz si Orion. Well, according naman po sa nabilhan namin kay Orion is pure Spitz daw po siya. So meron din nagsabi na Spitz lab daw si Orion. Yun siya po is back when he was only 2 months old. By the way, nag-celebrate po kami ng first birthday ni Orion last February 16. So mga ilang araw lang nakalipas, which happened to be nighttime niya na yun siya. Umubulol-bulol pa ako. Anyway, makikita nyo ngayon si Orion. So, makakasama natin siya. Hayaan ko siya na maglakad-lakad or magtakbo-takbo. Kaya lang, disclaimer lang, hindi natin siya hahayaan masyado na magtakbo ng malayo because nanghahabol po siya ng manok ng kapitbahay at hindi po fenced or hindi pa po naka-fence yung palibot ng area ng farm namin. So medyo ayaw ko pong patay ng manok si Orion. So, are you ready na makita si Orion? I know excited na kayo. Unexcited na rin ako masyado. So, hindi ko na kayo bibitinin at tara, puntahan na natin si Orion. Nasa baba kasi siya and nandito kami sa second floor. So, ito na po si Orion. So, sa mga nagsasabi na hindi siya pure na Spitz, ito po si Orion. Pakakawalan ko lang siya since medyo active masyado. Yan po si Orion, close in person. Lyra. Umihi pa agad. Tabi-tabi po. Ryan. Shh. So yan na po si Orion. Ryan, say hi sa 252 subscribers natin. And medyo nakikita lang nila madalas since meron na tayong 4,000 plus na views dun sa 2 months old na video ni Orion. Ito na po si Orion ngayon. Kaka 1 year old lang niya nung February 16. Ito naman po ang aming dalaga na si Lyra. Ito po siya yung mix na Spitz at saka Shih Tzu daw. Pero small breed din po siya. So plano ko sana sila yung mag-mate ni Orion in the future. So yan siya. So medyo hindi naman siguro nakakaduda no na Spitz talaga tingnan si Orion. So sana po wala na po masyadong hindi naman talaga, wala namang problema kung tingin nyo hindi siya pure. Anyway, love na love ko po si Orion. So yan po yung baby Orion ko. Ryan, come here. Ryan, come here. Ay nako,
So, medyo nai-enjoy niya po yung init ng araw. So, tour ko lang po kayo dito sa ano namin, sa farm namin. So, ito po yung fish pond ko na merong pipino, cucumber. So, medyo may bunga na rin yung cucumber. And, oh, tabi-tabi sa labahin. Ito na yung mga cocktails ko. And of course, ito yung na-harvest ko kanina na pipino. Alright. So yun na nga. Nakita nyo na yung itsura ni Orion ngayon. Na 1 taong gulang na po siya. Shoutout nga pala sa hair color ko. So medyo nag-change hair color tayo. Anyway, comment lang po kayo. Huwag po kayo mahihiyang mag-react. Kasi hindi naman po kami nangangagat. Mabait po si Orion at mabait po yung mga pets ko. Lalo na po ako. Mabait din po ako. So, salamat sa minutong inyong iginugol kasama kami ngayon. Don't forget to like and subscribe to our channel. See you.